Sabihin, yung mga tao naniniwala kay Presidente, naniniwala siya na ang mga tao na yung mga in-endorse niya, kailangan ni Presidente yon para tumulong sa kanya sa pagbabangon sa ating bansa sa ilalim ng kahirapan, ng kaguluhan, at nung ano-ano pa. It means malakas ang kanyang endorsement appeal. At kahit na may manalo doon sa kabila na hindi in-endorse, ang tingin ko doon, pag ikaw ay pinanalo ng taong bayan, ang mensahe sa iyo, kaya kita pinanalo dyan, para tulungan mo yung pinagkakatiwalaan naming presidente, hindi para manggulo ka. Kaya ka namin lalagay dyan. Yun ang mensahe sa mga mananalong hindi na-endorse.